today is June 7, 2025. Check budoy, time check. Alas 7:30. Wala ka daw budoy, kaya di kita yan na kuan. Ari kita yan na palo. Ay, shoutout kita, ano, ato na mayor, hininang Martin Pitilian na naton gihapon na pare. Vice Mayor Jonathan Chiquillo. So pag kayo makikita man niyo, ano, amo na inian covered. Uy, in fairness, malimpyo ha. Uy, malimpyo. Makikita niyo, malimpyo din ito nira Merkado Publiko, hindi niya covered walk. It di ngay anliwat ha era dapit. Bagal may dabaga plaza, hindi ni dapit ha era solo dito na ako ito sis, pakakadi ko pala latin din ni. Pwede nga kamo din magdorodit-dit. Tapos kumbaga pagkakagabi pwede lang kamo din baga magkupo-kupo. Oh, naabot nga yan ito sa tatuan, tat signal. Oo, naabot nga niya pala. Oo, saan ka kita ha? Kayo. Ano itong ngaran? Romel. Oh, may din natong panalibdanan. Oo, thank you. Opo, thank you. So, yan ha. Inintabo hapalo. Amot atong liwat. Pasasangadian ha, mapakadi kita. Ane, di lamay. Oy, shoutout hay mo ha, Mano Ronel. Alaka daw, ano may din natin ngayon din ibaga. Kuha na kilala, na palo-palo. O yan, may din yan. Palo, municipal building. Oy, shoutout kita, ano, nato na mayor, hininang Martin Pitilian na naton gihapon na pare. Vice Mayor Jonathan Chiquillo. Mga ninong ko itong nganim pare ha. Ngayon na naton gihapon na sangko niyang bayan members. Shoutout kayo di Barangay Palo. Yan, matisugan kita na dito na era ano pa yun nagbubugiyot. Matisugan kita nga dito nira kinita ka lang pulis. Kinita lang kitang pulis. Na black out atong pulis. Oo, matisugan kita nga dito nira Merkado. Manginginano lang kita siguro pagahura labaya dainin ngaton ko ang pagsisingan dito pala tabo. Kay kada Sabado tabo di dia palo. Oo, mapasyado lang kita. Ha? Oo. Tabo hapalo. Pagamay ako na ininigin hinumutan nga makapamasyada kita itong tabo di dia palo. Yan na pala kita baga naka singan ni. Ay, papakita taan ay ang palo ngayon, ano logo doon ng palo, ano? Palo Cathedral during World War II. Nakita man kamot ito ng mga picture ngayon nakikita niya na. Oo, nga nasingan niya ang gihapon aton dapit during after Yolanda, no? Nasingan ni Pope Francis. Ngayon usagya pag itong nag-cover during kanan tinatawag na ang kanan Yolanda, ano, nakadakiton nakadapakad to ha kuan servisyo ko trabaho pa kita to as cameraman, nakag-cover kita ito kan Father Pope Francis. So pag kayo makikita man niyo, ano, amo na inian covered, no? Sana malibot tayo nyo. Non-stop pula para natin mamonitor iton kuan iton oras. Ada mamala dati mga raw. Patron nga ni gapi na kuan. Patron gapi na ano pa ini? Hakugon. Wala gyud di mga kilala. Oo, pero yung mga lawas matukob ini. Mga prutas itaan din, mga fruits, flowers, fresh fruits. Hindi niya covered walk.
Tapos may ito niya din hibagang pero pala sa Agora ba man no? Oo, dito niya Palo Public Market. Uy, man. Uy daw. Adore mga tatat. Adore mga tatat kwartang 50 pesos. Mga kakanin. Oo. Very organized ha. Uy, in fairness, malimpyo ha. Uy, malimpyo. Makikita niyo, malimpyo din ito ni Merkado Publiko, hindi niya covered walk. Oo, sana waray lakuan ha. Waray music natin nga baga makakahibalag ha. The plan of God. Aw, may na nagpre-preaching lang. Malimpyo. In fairness ha. Malimpyo ito nira. Alam ng Panginoon na mamamatay siya. Malimpyo. Pataliwan. Alam ng Panginoong Isus na siya'y mapapakot Adilot. sa krus, mga iniibig. Kung maruruyag kamot mga litson. Pepera pa ang kilo. 650. Mahalo ko doon. Natarayatay laha. Natarayatay lahat litson didi. Oo. Kaya ang sabi dito sa banal na kasulatan, Di pa. Pepera ang kilo. 650 sir. 650. Oh, uniform. Papriyas la, papriyas. ang talata ay Oh, may dami nagkukuhan dito. Nagpiprint. Mga igasi ko music. Oh, pero pang kilo man oh. Sa 650. Ha? 650. Uy, oh, tatarayata. Yan din hitirapit mga kalitsunan ha. Oh. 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 Tapos, ay kita. Hindi na mga duma. Maliligaluat kita. Nga samtang nagkukuha niya. Oh, di dapit nga daan. Oh. Tika di diyan di. Awaray na. Mga parkingan. Kuya din. Okay, ano ito niya? Amo ito niya ni scramble. Ha? Pero waray pa. Awaray pa. Amo niyan literal nga scramble. Kaya na ko to igmano sugad. Ang tikangkan ugangan, Oh, mga 45 45. anyos na. Amo itong literal nga scramble pero yan ha, milk tea na no. Oh. May kala ano, amo ito ng mga paralito ng mga batang 90s. Oo. Kataliwan. Diluwag kita yan na di may ang pinakaagura daluwag oh. Ang pinakaagura kung haaton hatanawan pero ini amo yung public market. Oo. Oo, di ligid liwat. Ay oh. Mga karni-karni. Uy, ugod man Sabado. Basta man Sabado. Agad-agad daw. Naabot man ngayon yung taga-kabarangay Kabuinan ha. Ako din ni kabayan. Oh. Kaya ito man nagbatos dito. Ate yan na. Titikang na lang. Mo, piki may daka nasugod ngayon nila no. Kaya mo, kaya mo korek tayo magpinamplitit. Pagka din nato magkakatos, gabay nila kita. Amo doon ira din ni Maroto Siupaw ang taga-kabarangay Kabuinan ha. Tag 40 la ito. Pork asado. Basta ka nga ni waray kwarta dagkot siupaw. Sige man ha. Opo. Mami naabot ka ni, may doon niya kawan. Tapos sa din man oh. Man. Oo. Basta good man Sabado. Di ka din na makapalit ng mga karabaw man, biro. Yo, pa doon. Oo. Pero pang kilo karabaw 400 ha? 400 lagi ha? Pagdido mo ala ka doon ano ano usa kasi sakto lang di kay patron na kugon mana na mong kilala ito kung saan kayo ito ang penga ako aga
Hello. Okay, dito sir, like 50 agad teka. Oo. Tara. Kira pa to, parang nilagyan. 420. 420. Mga baka ha. Oh, mindunggo. Hindi ko din marasa ini. Oo. Hindi ka magpapakapalitin pura-pura ha palo. Orasin sugada ding adlaw Sabado. Kaya mula titira din sinisiring ano pa yun mga isda. Logado. Basta Sabado, tabo, hapalo. Nakita na. Good morning. Maglaom-laom itira isda man. Logado di, dagko. Pasyadahon taliwat nga di. Di ngay anliwat ha ira dapit. Bagan may dabaga plasa-plasa. Hindi ni dapit ha ira solo dito na ako ito sis pakakadi ko palalatin din ni. Pwede nga kamo din magdorodit-dit. Tapos kumbaga pagkakagabi pwede lang kamo din baga magkupo-kupo. Lagat kupo-kupo. Paliman na. Sayman lot. Sayman lot itong pan ngunit mo. Oy 10 minutes. Naka 10 minutos na ito niyo. Pwede na ini. Iguro lang na inin. Umusay nga di. Kulang pa ito baga abierto sa igbaw. Haluwag ito niya baga pinaka-or-agura ano. Ha? In fairness, damot at mga kilala nga higap ganun baka kapakonta pagod man langan niya na palo. Mahiyan na nga panahon natin nga pag gininumutan ninyo. Di kaya po din mga salsalon. Lagat salsalon. Mga banig, abaniko, tugangan, pugong, sundang, tigib. Lagat tigib nyigo. Para nuknok. Ako ka na ibili niya. 40. Kasi lang makadiri yung mga buburi. At least nakaglibot kita din Oo. Mapalitakin ko mapalitakin ano pa yun at least na monitor natin 11 minutos na nakalabay tala hindi naman yan mapalit lakuhin kakanin adinak 50 pesos hello hirayo man hirayo man naugtok yung talon ba iday nakapalit kita man ano sa tala sugarong talangan ini again this has been your friend from another star. Ako yung magpapabili naghihap na iubos ng sangkay. Ako yung sangkay ito nyo. Good night, sweet dreams mama, chup chup. Ay daw lat sunod nga ay sangkay ay daw lat sunod nga tabo buwas tabo na tulusa kita kita ang tala pero sa adlabay naman may tonsis
Okay. Albong ba kita? Okay. Oh, mau pa yung patron na yun din ha. Kogon Palo, Senior San Roque, mau pa yung patron. Okay. Mau pa yung patron. Okay.